One, two, gede. Ah! Mana. Dami. Masuk. Murmuran ramai sama-sama. Hentay babak. Isang matalinong araw na naman mga ka-geniuses. Woohoo! Welcome sa bidyong pinamagatang Abal-Abal Fiesta. Woohoo! Ang kakaibang fun, learning, and adventure ang pupuntahan natin ngayon. Back-ride lang, papasyalan natin ang Malangan Santa Ilocos Sur. Kakaibang uri ng pagdiriwang at pag-aaral ang ating gagawin ngayon. Go, go, go! Kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, ako po si Teacher Gurami, ang magdadala sa inyo sa mga lugar at karagdag ng takaman. Go, go, go! Woohoo! Ne? Allah. Dami ni rides. Lulu. Sa umpisa, tatatlo kami. Pero habang tumatagal, dumarami. Kakaiba itong piyesta na ito eh. Dinarayo talaga siya ng mga ibang bayan. So, actually, konti pa lang to. Dadami pa to. Dadami masyado. Medyo maaga-aga pa ang dating kasi namin. Go, go, go! Happy Fiesta, Balabal! Oh, yun ang mga sasakyan. Duda na talaga. Balik. Ayan na yung mga mag-aabal-abal. Pagsalog na po. Salog sang ado yun. Pagmasdan po ninyo mga ka-geniuses, may kanya-kanya sila ng mga lalagyan. Ang lalaki pa ng mga lalagyan, yung mga bata, ang lalaki ng lalagyan. Ibig sabihin, ganyan sila ka-confident. Kaya nilang paglagyan lahat yan. Ganun talaga siguro karami ang abal-abal dito sa lugar na to, no? Oh, ang lalaki ng mga lalagyan.
Kung mapapansin nyo po, may mga ka-geniuses tayo na kilala kayo at may hinahanap. Ayan po, oh. Alam nyo po kasi, ang mga abal-abal ay nagmumula sa ilalim ng lupa. At habang hinihintay ang pagdilim, ang ginagawa ng mga ka-geniuses natin, hinuhukay nila ito. Ayan, oh. Ayan. Nagiging laro na rin siya, fun and adventure para sa mga bata. Kasi pag hinuhukay nila, makikita mong nakakatuwa, ang sarap sa pakiramdam. Parang pag ikaw naman ay na-adult na, parang bumalik sa pagkabata. Hero mo. Ang ganda. Oh. Kampay ng under yan. Oh. Palahingan Yan ang pastime kapag habang hinihintay ang pagsapit ng dilim. Diyan pa lang, may fun and adventure na sa abal-abal. Time check. Tayo, 6:20 na. Sabi Sergeant Boy. Pwesto dan nagdi Team Abal-Abal. At pagkagat ng dilim, ayan na. Maglalabasan na sila. Pakinggan ninyo mga ka-geniuses. Grabe po ang pyesa natin. Parang mga bituin na bumaba sa lupa. Hero nyo yan. Mga nag-aabal-abal po lahat yan. Ang sarap ng pakiramdam pag isa ka sa mga nariyan. Nice one. Napakasayang banding ng pamilya talaga itong nangyayari na to. Nakaadudan. Wala, ay cute. At syempre, hindi natin palalagpasin ang adventure. May mga karanasan rin ako, katulad nito. Isang dakot ko lang. Gawin. Purmuran may sanga-sanga. Ay, babak. Grabe babak. Wala kong sir. Wala sa ito, wala sa ito. Parang namimitas lang ng bunga, no? Ayan po, may bunga pa siya. May bunga pa yan. Hinog na. Oh my God. Nice, Sergio Boy. Solve. Up! Ayan mo. Nagalayo. Let's go! Nagalayo pa, puro. Sulit. Next time, magabunga pa ako. Kaunting kaalaman. Abal-abal. June beetle or Genus Philophaga.
Kilala rin siya sa tawag na May beetle o Junebug. Alam po ba ninyo na ang mga abal-abal ay nagmula sa pamilya ng mga Scarabaeidae? Ito yung mga tinatawag na scarabs o mga scarab beetles. Ganun pa man, sila ay nabibilang sa subfamily ng mga Melanothini, isang subfamily mula sa pamilya ng mga scarab beetles. Pag-aralan naman natin ngayon ang life cycle ng ating mga bidang abal-abal kung bakit tuwing buwan ng Hunyo lamang sila nakikita. Pagdating ng buwan ng July o Hulyo, ang mga babaeng abal-abal ay bumabalik sa ilalim ng lupa upang mangitlog. First stage ang tawag dito o egg stage. At matapos ang 2 hanggang 3 linggo, ito ay namimisana at doon pumapasok sila sa ikalawang stage, ang larval stage. Mayroong 3 tinatawag na instar stage ang kanilang larval stage. Ang first instar ay yung maliliit pa sila at papasok na naman sila sa second instar ng kanilang larval stage. Ito ay malaki-laki na sila. At sa buong panahon ay manginginain sila ng mga ugat ng damo at mga halaman. At makalipas ang ilang pang mga buwan ay papasok na sila sa huling bahagi ng kanilang larval stage, ang third instar. At pagdating ng buwan ng Abril ay malalaki na sila at papasok na sila sa kanilang pupal stage. At pagdating na ng mga huling linggo ng Mayo hanggang sa buong buwan ng Hunyo, ay full adult abal-abal na sila. At sila ay muling lalabas at manginginain at makikipag-alik upang pagdating ng buwan ng Hulyo, sila ay muling babalik sa ilalim ng lupa upang mangitlog. Yan po ang life cycle ng ating mga bidang abal-abal. Alam niyo po ba mga ka-geniuses na ang mga abal-abal ay mayamang pinagkukunan ng mga protina? At kumpara sa mga karne ng baka at iba pang mga kauri nito, ay mas malusog at mas mayaman pa ring pinagmumulan ng protina ang ating mga abal-abal. Mga karne man o ang mga nakakaing sa lagubang ay parehong kumpletong pinagkukunan ng lahat ng mga mahahalagang amino acids. At sang-ayon pa sa mga pag-aaral, ang ating bidang abal-abal ay napakamasustansya at murang pinagkukunan ng mga protina at fats kumpara sa gatas at mga karne. Iyan po ang ating kaunting kaalaman. Siya nga pala, paano ba niluluto ang abal-abal? Patuloy ninyo akong samahan at tayo'y magluto at tayo'y matuto. Go, go, go! Woohoo! So, ang proseso, una muna ay tinatanggal yung pakpak. Mga paa muna. Ang mga paa para huwag makatakbo. Tinatanggal muna yung mga pakpak at paa. Ayan. Dadaanin din yung Sukang Iloko. Woohoo! Pag natuyo, lagyan ng asin.
Pag natuyo na yung suka and then mantika. Kaya na lang ng crispy sa shout out din sa mga kasama natin na nanghuli. O Bieherong Cristiano, support YouTubers po. At si Sir John Boy. Pinagkakamalang kaming mag-twin pero actually hindi. Future YouTuber na rin. At si Maestro Juan. Ayun o. At shout out din po sa ka-genius natin na si Sir Tony Mar. Siya ang ating master chef. Siya yung nagluto ng abal-abal para sa atin. Ka-genius Tony Mar. Sarap ng abal-abal. Isa pa. At dyan nagtatapos ang ating kwentong pinamagatang Abal-Abal Fiesta. Woohoo! Yan po ang ating video. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nakapagdagdag na naman ako sa inyo ng karagdagang karunungan. At huwag po sanang kalimutang i-click ang ating subscribe button, yung notification bell, at pa-like. Hanggang dyan na lamang po. Hanggang sa mga susunod pang makabuluhang videos. Bye-bye!